Atan! Ano ko lalaki? Shota ako, tol. Alam ba yung tol? Patawid na ng as usual. Punta na naman po kaming backhouse. Tol, shota ako to. Tangina mo sa puti pa ako siya shota. Joke lang. Uy, doon tayo sa money change lang yaka. Taba ako na ano. Hello! Ayan siya. Ano? Body. 34, 25, 36. Si Mina, mayaman. Dapat pang money. Mayaman kasi siya. Wala akong pera, $100 lang. Isanda naman yung sa kanyang napakamahal na ina. Wow, no. Punta. Mukhang lalaki. Haba ng buko, tol. Lalaki pa lalaki, tol. Parang tomboy. Hindi, parang hindi siya malito. Ikaw naman. Ano ikaw naman? Parang mapapalit bro ha. Sabi mo papapalit. Kaya siya na? Hi. $1. Ay, kaya siya na lahat. Ang taba ko. Ang taba ko dito, be. 200. Diyan ka nga. Diyan ka, leche ka. Oh, ba yung pinibidyo mo? Ako, ba yung pinibidyo mo? Ayan, binibidyo kita. Oh. Sorry naman, di ba? Ay, bakit ang dilim? Bakit ang dilim naman? Ang laki talaga ng mata ko, no? Pati ilong. Alam ko talaga guys Ang daming pera, oh. Pero, makita ni baboy ito, tapos wala ka trabaho. ikaw naman, gusto mo bibilangan ko pa ito, papalit ako sa inyo. Excuse me? Teka lang. Ano yung mga 181 gawin dahil? 100, 181? 100, o 1,000? 181. 181. Ay, 180,000 won, $2. 180,000 won? Yep. Ang dami ng pera. 180,000 won? Ay, $80. Ah? Much? Ikaw? Ayun pa naman. 165. 100,000? Just 100,000 only.